Ilalakad na natin yung aso natin, kaya magre-ready na tayo. Mag 6:30 na. At yung mga kasama natin ay maghahintay na naman sila sa tagpuan. Luwag-luwag naman kayo, bilhan niyo ako. Ano lang yung size ko, 37.5. Okay, kaya payat yung sa kong paa. Tapos makaba yung isa. Saan ka pa? Chia! I-ready natin yung aso natin. Hirap din ito talian eh. Chia, come here! Uy, nandiyan ka pala. Nasa hagdan ka pala. Oh, your word is... Chia. Ah, see. Uy, baliktad. Okay. Give me your hand. Yan. Okay, we need to lock it. Okay. Are you ready? Are you ready to walk? Listen to me first. Are you ready to walk? Mini, mini mo. Ito na lang. Mali ito. Kailangan ng tubig na siya. Kasi kailangan niya ng tubig din kapag naglalakad ka na. Minsan hindi naman ito naubos lahat. Pero ano sila? Share. Kasi siyempre kailangan din uminom ng galas. Share, wait. Oh.